there's a trail. Muli, isang magandang at mapagpalang araw na naman sa inyong lahat mga giliw na taga-subaybay, and once again, welcome back here on my YouTube channel, Auntie Kenyo. Ako, ngayong araw ay nagpapasalamat na naman tayo sa ating pong may kapal na muli ay binigyan tayo ng isang bagong buhay at nang sa ganun pa man ay makapagpatuloy tayo ng ating mga ginagawa. At of course, pinag-aabalahan sa buhay araw-araw. While I'm hoping and praying na lahat po kayo ay nasa mabuting kalagayan sa gitna man ng mga hamon na hinaharap natin sa buhay. Tara, ngayong araw, samahan nyo na naman muli ako kasama ng aking kaibigan na si Bong upang gumalagala o mamasyal sa mga puok na minsan lang pinupuntahan ng ating mga kababayan. Let's go and hit the road down here. Let's try looping around from the town of Bukasan. Starting here at Barangay Tagutun to Villasiga, May Bunga, and the rest down to Barangay Maria in the town of Mawan. Come on guys, join us in enjoying our ride and tasting the grandeur of nature around us, and for sure, these things will definitely refresh, heal, and invigorates us to live life to the fullest. Good morning, good morning, good morning. Maganda nga yung lugar na to. Ayan o, taas o. Medyo. Ganda, ganda.
stock oh. Ayan na po oh. Nahulog na po yung ilang mga bato. Mag-i-roll po yan mga kaibigan. Ayan. Hindi nakakapit masyado yung mga bato dito sa video. Yan nga gang, ninyo tanan. Ito lang eh.
May dala pa na shampoo ah. Ayan oh. Liko tayo dito. Ah. Maganda kasi yung tubig dito oh. So ligo muna kami dito. Ah. Sige, tuloy mo. Ayos, ayos, ayos.
Nice one, nice one. Kaya, kaya. Alright. Atak mo, Bong. Bigyan mo, bigyan mo. Okay. Bigyan mo, bigyan mo. Okay. Okay. Ah, good. Nice one, nice one. Sige, bigyan mo. Nice one. Kanan, kanan. Oy. Yan kanan, kanan. Preno ka, preno.
Okay na. Ah, okay.